sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera, ang tagapagsiwalat at the same time tagapagprotekta ng pinakatatago mong sikreto. And we have a caller on the line. Hello, magandang gabi sa iyo. Hello? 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 Magandang gabi. Hello. Good evening po. Good evening. Good evening. Naiiyak ka Good evening ba? po. Naluluha ka ba? Ano nararamdaman mo Ay. ngayon? Ano na po, kinakabahan na po. Kinakabahan ka. Yung linya mo ba ngayon sa Viber ka lang nanonood, nakikinig sa akin? Or nakabukas pa yung FB Live ko? Or nakikinig ka ng radyo? Hindi naman. Hindi, Viber lang po. Viber lang, ayan. Pwede bang itapat mo yung bibig mo sa microphone ng cellphone mo? Tapos, medyo pumuesto ka sa magandang signal dyan sa place mo. Okay lang? Okay lang po. Okay, sige. Anong alias mo? Ano po, Tony. Tony. Pwede bang malaman kung sino kamukha mong artista? Tony po from Quezon City. Uy, halatang natitense ka ha. Iba yung tanong ko sa sagot mo Sabi ko, sino kamukha mong artista? Ano po, wala po akong, wala po ako maisip. Kala ko naman may sasabihin ka. May babanggitin ka na. Kala ko naman sure ka na doon. Open po, sorry. Okay, sige. Tony of Quezon City. Hindi na ako magpapaligoy pa. Ano ang top secret mo? Ano po kasi, may imimit po akong isang guy na kachat ko lang from Messenger. And then, gusto na po ako i-meet. Tapos, may ka-relation po ako last nakaraan lang po, and then may nag-something po sa akin na ilang beses, 3 beses po ata. And then na parang naging ayaw ko na po sa kanya. Parang pinaglawaan ko lang po siya. Wait lang ha. Gusto kong malaman, isa-isahin natin yung sinabi mo kanina ha. Kagagaling mo lang sa isang relasyon. Opo. Okay, kagagaling mo lang sa isang relasyon. So technically, break na kayo nung naging boyfriend mo. Opo. Okay, so recently may nakaka-chat ka through Messenger na nagsasabing mag-meet kayo. Opo. So nag-meet Opo. kayong dalawa, tapos may nangyari Opo. sa inyo 3 beses. Tama ba? Opo. So nag-meet na kayo nitong guy na to, naka-chat mo lang? Opo. Okay. Yes. Oh, okay. So fresh pa ba yung breakup ninyo ng ex mo? Opo. Mga 2 weeks ago or 3 weeks ago. So, medyo dumalas kayong magkita nung ka-meet up mo Opo. Okay. So ano ngayon eto ang top secret mo ngayon? Opo. Pero ano po, inaano ko lang po, pinaplaytime ko lang po siya, and then gusto na po magbalikan sa akin. Ayoko na po. Nakikipagbalikan sa'yo yung ex-boyfriend mo, Opo. pero ayaw mo na. Kasi nga may natikmang ka na ng iba, ganun ba yun? Opo. Mukha bang seryoso yung relasyon na papasukin mo ngayon? O ano lang, init-init lang? Ano lang po, parang fling-fling lang po. Yan, yung parang ano lang po. Yung date ka muna po. So, etong nakamit mo, tapos 3 beses kayo nagkita, nagkaroon ka pa ng ibang ka-meet up, ganon? Opo. Okay. So, Opo. in short, dating ka ngayon. Opo. Gusto mo bang maghanap ng ka-date ngayon sa programa ko? Kung pwede po. Pwede? Naku, sa iba ka tumawag pag ganon. Hindi. Baka nasa kabila yun.
Charot with the rota. Anyway, dito kasi nag-open up lang yung mga tao eh. Kahit ano pa yung pinagdaraanan niya, nag-open up lang sila. Kasi nga, syempre, di ba, gusto lang natin minsan na may makarinig nung pinakatatago nating sikreto, na nagpapabigat minsan sa puso mo. So, ang tanong mo ba ngayon, ang sinasabi mo lang ba ngayon sa amin ay, ano ba yan? May kumikiliti ba sa'yo dyan? Kasama mo ba yung ka-meet up mo? Hindi po. Umuubo ka lang ba? Okay, sige. Pero anyway, going back. Ito na nga. Naguguluhan ka ba ngayon dahil bumabalik yung ex mo? Or hindi ka naman masyado naguguluhan? Ano po? Naguguluhan po kasi nangungulit po kasi. Opo. Yun po. Nangungulit po kasi siya eh. Nangungulit pa rin. Opo. Marupok ka ba? Opo. Pang ano po, madali po ako ma-in love, gano'n. So, ang tanong ko, may pag-asa ba na balikan yung ex mo? O madali ka nang nai-in love ngayon sa taong na-meet mo lang few days ago? Madali po ako ma-in love sa ibang tao, sa ibang guy. Kaya, opo. So, nai-in love ka na po ngayon sa kanya? At sino bang kamukha nitong artista, itong bagong nakilala? Ano po, parang po si Alden Richards. Si Alden Richards? Legit ba yan? Alden Richards? Pogi, kumbaga. Kaya bumigay. So, anong meron sa kanya na wala sa ex mo? Ano po kasi, palagi na po sa kanya. Pag gusto niya po pumunta dito, palagi niya akong hinihingan ng pamasahe papunta dito. Parang ginagawa niya po akong Sugar mommy? Opo, ganun. Yan yung ex mo? Opo. Etong bago na nakaka-date mo, nakaka-yugyugan mo, hindi ganun yung ginagawa sa'yo? Hindi naman po. Pero, may dinedeposito sa'yo. Opo. Anong dinedeposito? Yung pagmamahal siya. Ito naman, sumasagot talaga siya, oh. Anyway, so ngayon, rumurubo ka dito sa bagong kakilala mo pa lang. Tinanong mo na ba kung anong meron sa inyo? Kung seryoso ba? Ano bang gusto mo? Playtime o seryoso? Ano po? Playtime muna po kasi parang ayaw ko po kasi ano po kasi ako single mom. Ano muna? Fling muna po. Okay, yan naman pala yung gusto mo sa buhay mo eh. Playtime. At least maliwanag sa'yo na yun yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Playtime. Pero ang tanong hanggang kailan? Ano po? Hindi mo sure kung hanggang kailan. Hindi po. Ilan taong ka na ba ngayon? 26 po. 26 years old. Ikaw ba, Tony, wala ka pang anak? Wala pa bang... Meron po, single mom. Single mom ka. Ilan na yung anak mo? Isa po. Isa. Hindi ka ba natatakot na just in case magkaroon ka ulit ng anak pero this time sa lalaking ka-playtime mo lang? Natatakot din po. Siyempre po natatakot. Natutuwa na din po ako last time. Kaya po yun. Ingat-ingat lang po. Ingat-ingat. Na-trauma ka last time. Ito ba ang ibig sabihin ng sinabi mo na to? Ka-playtime mo lang din yung nakabuntis sa'yo? Ano po kasi, po ako, nabuntis mo ako 18. Kaya po, parang na-curious lang po ako Hindi ka pinanagutan ng lalaki? Ayaw po ng parents ko. Ayaw ng Kasi po yung lalaki ko kasi mas matanda po sa akin. Yung lalaki mas matanda sa'yo? Yes. Gaano ba katanda? Yung po ako that time, 18 po ako noon that time. And then siya po, mga 50 plus. 50 plus years old. Hindi nagsusustento yung nakabuntis sa'yo? Ayaw po ng parents ko. Okay. Pumayag ka sa ganon? Opo. Una po, gusto nga po ipalaglag yung baby kasi hindi ko po talaga kayang panagutan. Hindi ko po talaga kayang
magkaroon ng malaking responsibilidad. Kaya po, sabi po ng nanay ko, andyan na eh. Ituloy na lang. Anong nangyari dun sa bata? Nasan siya ngayon? Kaninong pangangalaga siya? Nasa akin po. Nasa iyo. Okay. Ikaw naman ba ay masasabi mo hindi ka naman nagiging pabayang ina sa kanya? Opo. Responsible parent ka naman. Opo. Yun. Kailan mo anong mga na-realize mo nung natapos yung season na yon sa buhay mo na nagkaroon ka ng karelasyon na 59 years old, tapos nabuntis ka, tapos ayaw ng parents mo, dun sa lalaking yun, di kayo pinakasal hanggang sa naghiwalay kayo. Anong na-realize mo dun? Na po, mag-ingat. Priority ko na muna po yung anak ko. And then, kung magkaroon po ako ng relasyon is, mag-ingat na lang po. Sa ngayon ba, nag-iingat ka? Opo. Hindi ko lang po sure kung makikilala ko po itong guy kumakahanap ako ng isang guy na matatanggap po ako ng buong buo. Dapat maging sure ka muna sa kung ano yung direksyon ng buhay mo, tsaka kung anong gusto mong mangyari sa sarili mo. Kasi ngayon, diba, kung gusto mong mangyari, kamo playtime muna. So ngayon, ang mga matatanggap mong lalaki sa buhay mo, yung mga makakasalamuha mo, pang playtime din talaga. So kung gusto mong mabago yun, yung direksyon na iyon, mag-iba ka ng daan mo. Kung seryoso talaga. Yes po. Ayan. So, baka meron kang mensahe ngayon dun sa ka-playtime mo. Ano bang gusto mong sabihin sa kanya? Laban mo na. Kung sino ka man, sana maging mabait ka sa akin, and then maging friendly ka lang. Okay, sige. Maraming salamat. Maging mabait ka sa akin. Masasabi mo bang magiging mabait siya sa'yo? Hindi ka sure kasi hindi mo pa siya kinikilalang maigi. Anyway, para sa anak mo ba yung ginagawa mo? Para sa anak mo, meron ka bang mensahe para sa anak mo? Sana maging strong. And then, maging mabait ka in the future. Sana, wag kang maging kagaya sa akin in the future. And, maging friendly ka sa ibang tao. And then, maging strong, tsaka may takot sa Diyos. Yun lang po. Maraming salamat sa'yo, Tony from Quezon City. Kahit papaano sana gumaan yung nararamdaman mo at sana nakapaglabas ka talaga ng sikreto na bumabagabag sa iyong kalooban. Pero kung gusto mo ng maayos na buhay at seryosong lalaki, maging seryoso ka rin sa mga choices mo sa buhay. Hindi yung pipilitin. Thank you po. Alright, thank you so much, Tony from Quezon City. Alam nyo ba na maraming mga callers ngayon? Ang dami tumatawag So, ito subukan nating sagutin itong topic. Hello? Hello po. Hello? Hello po. Hi, Hello. magandang gabi sa'yo. Ako po yung kagabi, ma'am. Ay, DJ. Yung hindi na natin na anuhan na tawag dahil nagkaroon kami ng problema technically At least ngayon nakatawag ka na. Kaya nga po. Nasa labas ka ba ng bahay nyo? Nandito po ako sa trabaho. Nasa trabaho ka? Okay lang ba na ilapit mo yung mic ng cellphone mo sa bibig mo? Yes po. Ay, DJ, yes po. O sinong DJ yung kausap mo ngayon? Siyempre, DJ Rocky lang, walakas. Ayun, thank you O eto na, anong munang pangalan mo? June po. June. Ayan. June, taga saan ka? Taga Muñoz po.
Muñoz. Muñoz, san ba yan? Sa may Quezon City o sa Maynila? QC po. Quezon City. Uy, madaming Apo. dumadaang mga sasakyan dyan sa Muñoz na yan. Wala naman po kasi nasa bansa na, dito po kami sa may medyo looban eh. Nasa looban kayo. Opo. Ay, sige, ito na, June, mula sa Quezon City. Ano ang top secret mo? Top secret, ito lang po, wait lang po. Ay, DJ, naiya daw po siya eh. Ano yan, bumubulong-bulong pa? Sino Naiya yan? daw po siya eh. Bakit? Naiya po. Sige na, may coach, sino yan? Ba't nahihiya? Ilabas mo yan, sino yan? Naiya daw po eh. Huwag siyang mahiya ka mo, wala siya nun. Sino ba yan? Kasama ko po sa trabaho, pinapatawag po sa akin kagabi pa. Oh, anong top secret nga? Sayang yung oras natin, no, kung hindi naman masasabi yung top secret. About po sa mga kasama sa trabaho. Okay, tapos? Mahilig mamuna. Mahilig mamuna yung kasamahan mo sa trabaho. Opo. Hindi yan yung bumulong sa'yo? Hindi po, ako po si Carlo po ito. Ito na po si Carlo. Yung kaninang kausap ko, si June. Ngayon naman si Carlo. Opo, ito po yung tunay na may-ari ng cellphone. Okay po. Ba't parang parehas yung boses ninyong dalawa? Hindi po. Magkamukha ba kayo sa tunay na buhay? Hindi. Medyo, konti. Carlo, parang wala kang ginagawang tama sa buhay mo. Then, joke lang. Okay, Okay. sure ka, hindi niyo ako pinaglalaroan ngayon, Hindi po, Pupunta nga po ako dyan sa inyo sa Monday eh. Bibisitahin ko nga po kayo eh. Seryoso yan? Pupuntahan mo Opo. ko? O sige Opo. pag ikaw hindi Magdadala pumunta po. dito, anong dadalhin mo? Magdadala akong pansit. O sige itatatak natin yan sa sa mga puso't isipan natin, pati yung mga kabisyo natin. Pag ikaw hindi ka pumunta dito, hahantingin kita at wala kang dalang pansit Okay, sige. Sure po, wala po problema. Sige, Carlo from Quezon City, ano ang top secret mo? About po sa mga kasamahan. Hindi marunong tumanggap ng mga kamalian. Ikaw ba ay mas matagal dito sa mga kasamahan mo na ito o medyo bago-bago ka lang? 4 years pa lang po dito sa kanila. Sila po mga na around to 7 to 8. Ang mahirap na po kasi hindi po sila marunong tumanggap ng pagkakamali. Kapag nagkamali sila, sa akin po minsan talaga ang putok. Ikaw ang napapagalitan ng mga bossing? Yes po. Ang tanong ko, pwedeng malaman para medyo mas ma-picture out namin kung anong industriya ka nagtatrabaho. Pwedeng malaman kung anong klaseng industriya ito? Construction po. Construction. Okay. Ilang tao kayo yung nagtatrabaho sa isang site? 5 po. 5. Okay. So, itong kasamahan mo na 4, ilan dito yung mga hindi marunong tumanggap ng puna? 2 po. 2. O itago natin sila sa mga pangalang? Abdul. Tsaka Jerry. Abdul tsaka Jerry, parang totoong pangalan na nila yan, no? Hindi po. Okay, Abdul at Jerry. Etong dalawang to, nagkaroon na ng marka sa iyo na hindi talaga tumatanggap ng puna or constructive criticism kung tawagin natin. Sige nga, paano ka ba magsabi sa kanila na, ito ang mas magandang gawin or whatever? Pwede mo bang i-storya sa amin kung paano mo ginagawa yung pamumuna sa kanila? Ganito po kasi yan. Bilang napag-uutusan po kasi ng amo, sumusunod lang po talaga ako sa amo. Kung anong inuutos sa akin, inuutos ko lang din sa kanila. Then, kapag nakita ko, mawala lang ako saglit, hindi naman nagagawa. Tapos kapag pinagawa na, mali naman yung tinuro. Sasabihin nila, mali na naman yung tinuro ko. Hindi naman pala ganyan. Wala naman pala sa plano. Kaya paulit-ulit po kasi, ako lagi napuputukan.
Yun po Sinubukan kasi mo na may- bang sabihin sa mga bossing ninyo na na itong mga foreman na to hindi nakikinig sa'yo kasi ikaw yung kumbaga parang besor nila kasi ikaw yung inaatasan nung boss ninyo na mag-instruct sa kanila Wala po. Tatawanan na lang din po ako. Tinatawanan na lang din po. Dinadaan na lang din po namin sa tao Wala rin naman po akong magagawa Sabihin nila, dyan na yan. Di na natin may babalik yan. Yan na lang po. Hindi naman ibinabawas sa sahod mo yung ibang damage. Wala naman po. Wala naman. Pero hindi talaga kayo magkakaibigan itong mga kasamaan mo sa trabaho. Hindi po. Kasi taga-Antipolo po talaga ako pero ang trabaho ko po is mga taga Cavite, Quezon City, Pasig, malaylayo rin po, Ilocos. Yung po ang mga site namin. So, ang hahaba rin pala ng biyahe mo. Pag ganyan, nag-stay in lang kayo dun sa site, dun na kayo kumakain, natutulog, ganon. Walang ulian na yun. Hanggang sa matapos yung project. 3 months na po ako hindi nakaka-uwi. Okay, so araw-araw sa buhay mo, nakikita mo tong mga asungot na to. Sobra. Sobra po. Sobra! Opo. E di talagang nagkakakilanlan kayo ng ugali dyan. Sinubukan nyo na bang mag-open forum? Yun nga po yung gusto kong mangyari. Anong gusto mo nga mangyari? Gusto ko po magtapat-tapat po kami. Yung isang kasama mo sa trabaho, 'di ba 5 kayo? Dalawa doon yung dalawa doon yung kamong hindi marunong tumanggap ng kritisismo. Yung dalawa pa na iba, okay naman sa'yo. Wala po akong masabi. Wala kang masabi, magaling. Alam naman po nila yung tama at mali. Kasi yung dalawa, dinaig pa yung boss. Tauhan lang sila, dinaig pa yung boss kung umasta, ganun. Parang naririnig ko sa'yo na talagang sobrang passionate ka sa trabaho mo. Kaya wag ka munang bibitaw magbabalik tayo sa ating pagbabalik, no? Kasama nyo pa rin si DJ Rocky, kasama si Carlo. Po tayo babalik? Dito sa Top Secret. Mga 11:15. This portion was brought to you by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!